Okay mga bro, ayan, dito na tayo sa Del Gallego. Daming lubak. Ayan, Del Gallego na to. Bigat yung karga natin mga bro. Ramdam ko yung bigat ng karga. Kasi pag nalulubak talagang sumasayad talaga yung ano ko, yung tambutso. Hanggang 80 lang yung takbo namin. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Tagpuin, Quezon. Init. Sabi ni Maki Boy, kain muna daw kami. Kaya ayan, stop muna tayo dito para kumain. Nagugutom na ata ito. Ay, bigat na. Itong brad yung ano natin, karga, napakabigat. Tapos yung top box ko mabigat pa yan, may karga pa yan. Alright, inaabot yung tambutso, yung elbow. Nasasagad mak pag nalubak. Mababa kasi yung tambutso ko eh. Oo. Papaputulan ko yan. Medyo bababa mga bro. Yan o. Kaya pag nalubak, lumalagapak. Delikado rin yan, baka madali yung ano ko, makina. Masarap yan. Kain. Okay mga bro, ayan, init. Tatapos lang namin kumain dito sa Tagkawayan, Quezon. Ayan si Maki Boy. Mak, ayan. So, pahinga lang muna kami para mamaya may energy na naman. Tanghali, ang init. Ayan, tapos yung kargahan ng mga motor namin sobrang bigat. Kaya dahan-dahan lang rin kami sa pagbiyahe. Tapos na po kayo? Opo, tapos na po. Ayan. Hintayin natin si Maki Boy. Okay mga brad, ito Kalawag na tayo. Ayun na. Alright mga bro, dito tayo dadaan sa Lopez Bypass Road. Meron ditong bypass road na ayan, pwede nyong daanan kapag medyo matraffic, kasi sa mga bayan-bayan matraffic yan. So
subukan nating dumaan dito para makita nyo rin yung daan. Yung kalsada dito mga bro, napakalawak. Maganda yung kalsada dito. Dito na daan yung mga truck and buses na malalaking sasakyan. Bawal kasi sila dun sa sa bayan. Medyo masama pakiramdam natin bro. Silikon ako kaya yung boses ko pagpasensyaan nyo na. Umulan dito mga bro, pakalampas ng Lopez, pakalampas ng bayan ng Lopez. Ayan o, basa yung kalsada. Ayan guys, nandito tayo sa bayan ng Gumaka. Magpapagas na ako dito sa Petron. Ubus na yung gasolina natin. Ayan o, 1 bar na lang. Ayan, bago ko to nilagay itong karga na to, pinultang ko muna yung gas tank. Ito ang mahirap kapag meron tayong karga. Magtatanggal tayo ng mga tali. Alright mga bro, yan, pagpagas na tayo, kaya full tank na naman. Saka naibalik ko na yung karga natin. Okay, let's go na. Ayan o, full tank na naman. $5.50 na yung pinagas ko simula yung pag full tank ko dun sa Bicol. Tara. Quezon na to. Alright mga bro, pasok tayo ng zigzag road. Dito tayo nadaan. Pag-uwi natin ng gabi, hindi na ako nakapag-vlog dito mga bro. Hindi tayo nakapag-video. Right. Diba? Yung daan dito, yan sa una-unahan, may mga ginagawang kalsada dyan kasi
kasi sira na yung kalsada. One way lang yung daan dyan eh. Ang presko dito mga bro, puro kahoy. Yay! Buti nasasaktuhan buti nasasaktuhan tang ano. Ha? Nasasaktuhan ta na dahil nauran. Termin tapos na. Oo. Pagkuran man, di na kita hubot. Ayan mga bro, magkape muna tayo. Malalaglag na yung karga ko, mamaya ayusin natin yan. Nandito tayo sa baba ng IMI, pakababa lang. Ayan. Approximately 10 hours later. What is up mga bro? Okay, ayan, nandito na tayo sa Laguna. Hindi na ako nakapag-vlog simula nung nandun tayo sa baba ng Zigzag Road. Nalowbat na yung GoPro ko, wala na rin akong extra battery, kaya hindi na tayo nakapag-vlog. Ayan, umaga na kasi di na ako tumuloy ng Bacoor. Nakitulog ako kay Maki Boy. Alas 9 ng gabi kami nakarating kagabi. Alas 9 na. Pagod na rin ako, kaya nagpahinga muna. Tapos ayan, didiretso na ako ngayon ng Bacoor. Alas 5 na ngayon ng umaga. Kagabi mga bro, pagdaan namin ng San Pablo, muntikan pa akong madisgrasya. Buti mahina lang yung pakabangga ko. Biglang pumasok sa linya ko nang wala man lang signal light at hindi man lang tumingin. Buti nakapagpreno ako, bumangga ako sa kanila. Buti hindi kami natumba, pati yung nabangga ako, kasalanan naman nila. Wala pang lisensya mga bro, tinanong ko kung meron silang lisensya, wala daw. Pasalamat na rin tayo mga bro kasi wala tayong galos. Okay lang yung motor, wag lang tayo kasi yung motor nabibilhan niya ng pyesa, nabibili lang yan, pero yung buhay or yung parte ng katawan natin. So ayan mga bro, dito ko na lamang tatapusin tong vlog na to. Maraming salamat sa panonood, at kung mga lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe kayo na mga bro.